Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Dito pala kami pupunta kami sa simbahan at anong oras na kami nakarating dito, kaya pang second mass na kami. Sunday ngayon, January 3, 2021. Birthday ng aking Bana, my husband. Happy birthday! Birthday niya ngayon. So, magsisimba kami mamaya. Second mass na kami. Second mass na. Ayan po. Kaya, namamasyal muna kami dito sa plaza. So, guys, samahan mo kami. Yung mga anak ko, nandun sila, naglalaro, naghahabulan ng mga kalapate. Happy New Year! Happy birthday! Guys, don't forget to like and subscribe my YouTube video, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga sunod ko na videos. Guys, nandito kami, samahan mo kami sa aming birthday sa aking lakay Bana. Saka guys, nandito kami, mga anak ko. Bibili kami mamaya ng sumsuman lang kay bago pa man at New Year, daghan nagsawa pa mi sige kaon og karne. Kaya gahapon namalit mi og tuba dito sa Baklayon. Pihe. Ang CR doon. Doon ang CR. Okay. Gahapon, pumunta kami sa Dasitan, Baklayon para bumili kami ng tuba. Alam ba yung tuba, guys? Yung alak sa nyog, sa lube. Sa nyog. Alam nyo ba yon? Yon ang binili ko. Yun ang binili namin para mamaya mga barkada. Yun lang ang kasi mas maganda yung tuba kaysa mga ibang klaseng alak dyan. Yun kasi matamis. Kahit hindi mo nahaluan ng soft drinks ang tuba. Matamis po siya. Mag-ano lang kami mamaya, magsugba-sugba lang mi. Sugba mi og karne. Og bangos. Pero tanawon ko na mo kung mahal ba. Ngayon. Salamat pala sa salamat. Ayo kayo. Maglaro ka na doon. Hi guys. Sabi mo nga. Hi guys. Hi guys. Ay, manguot na pagtutoy. Hoy! Makita ka na. Hi guys. Si Iron kay manguot ang tutoy. Lagi sayaw oh. Guys, kanang mupalit big isda unya o kanang og karne namay. Salamat jud sa kay Kuya Billy Rakasa, naghatag siya og pamasko o pang birthday. Ay, ano ba ka? Ayaw lagi. Ayun oh, nagitong ng simbahan oh, pakinggan mo nga, pakinggan mo. Ayun oh. Oh, kalambag na yung ano. Ano ba 'yan? Oy. Saan mo na? Baboy. Guys, kanang salamat po sa akong ughangan, sa akong biyanan na hinghatag po og 1,000. Agay! Og hingatag po. Ayaw lagi ba? Ano nga na natubang? Ayaw lagi na kasaban ka ni bata o. Wabagay mo ko tutoy mga bata. Onya. Di pa bidere sa plaza kay gahuwat pa mi sa second mass. Ang second mass kasi yung 7:30 pa. Kaya dito muna kami kasi ang tagal kasi nila.
Ang tagal kasi nila Maika. Ayan oh, sige picture pa dyan ding bajihan eh. Oh, sige picture kasi taga-isla yan eh. Taga-isla. Taga-isla. Kaya ngayon lang nakakita sa lupa. Joke. Tao. Di, totoo yan. Upa, mama. Totoo yan, taga-isla yan. Pero akala mo parang hindi siya taga-isla. Parang si Ivana. Ivana talaga. Parang Ivana siya. Si Ivana siya ngayon. O, di ba? Ayubi. So guys, sana makabili kami ng murang isda. Samahan mo kami mamaya ha. Ipakita ko sa inyo kung ayaw kayo magbungan tag-ud ani naghangiud. Ayaw lagi. Habulin mo yung kalapati ka. Naanap ko. Pilingon ko. Dali. Ikaw bang ang ngayon? Sire, ato ba tabangan? Ato picture mo. So guys, samahan mo pala kami dito sa aming sa plaza diri sa Tagbilaran. Okay? So, guys, and maglalakaw na kami. Maglalakaw na kami. Nandito kami. Yan ang lugar ng cathedral. Yan oh, may nag-exercise. Ang anak kong babae. Andyan si Ivana. Ivana siya. Ivana siya. Balik sire. Sa una, nung ako'y high school pa, dere may naglingkod-lingkod. Maglingkod-lingkod mi dere sa ako mga classmates. Gisarado na ang simbahan pang second mass na kami. Nandun sila. Ayan, galing nag-CR. Ayaw, dagan-dagan. So, ang daming kalapating mataas ang lipad. Yan ang kalapate. Dove. Marag Dove shampoo. Lakad-lakad muna, exercise kasi hindi pa nakaka-exercise, mataba na ang lola. Joke. I love Bohol. Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to like and subscribe my YouTube video. Don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko na mga videos, guys. Hay, gigothom na jud ko. Papa ko nagkape ganiha. Kay nagtanaw mi og tolpo. Sayo ko hing mata mga 4 ng buntag.
Oh. Kay nagtan-aw lagi mi og kanang cellphone kay akong bana nagtan-aw pud siya. Mo nang tan-aw po ko kay lami kayo ang pero sa ang tulpo jud daghan jud na siyang mga salida na mga gibidyo niya na kanang mga maayo ba makayo kung sa mga tawo kanang na giyon sa nila ang mga kuan mo na dirami na ngaliko-liko na jud ta ni ron sige tagliko-liko ni ron exercise na akong anak murag correct gi-exercise adya niwang ra ba pilingon wat-awat ba di ba so guys mamaya na naman samahan mo kami mamaya bibili kami ng isda okay Iran punta ka doon habulin mo gugda ka dali gugda ito ba gukod ba sila dali dagan dali tara gugda ba mag-sit ka naman para don't forget to like and subscribe my YouTube video and huwag makalimutan nag-notification bell para updated kayo sa aking susunod na videos. Guys, salamat pala sa lahat ng nag-like and subscribe sa aking YouTube. Salamat sa inyong lahat. Huwag nyo naman i-unsub. Guys, salamat lahat ng nag-support sa aking YouTube. Guys, Happy New Year! Happy New Year! Don't forget to like and subscribe my YouTube video and huwag makalimutan nag-notification bell para updated kayo sa aking susunod na videos. Himauna na kayo. Ay, kabaha to. Bet o niya ha. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday! Not Katong tambok-tambok. na sagol. Oh, pila man. Tupunti. Ha? Di, Dami ko turto. di kuan? Sa una itong barato karon mahal kasi baboy yun. Nadamo pa doon. Mo ba? Ya, may bukuan ni buko ko. Ano man? Kuan? Kanay pila ni? Kanira. Kana ka pila? Suporte mo ka. Oh. Kuha na lang, 1 kilo na lang. Ay, pila na to? 4 pesos. Pareho ko buta ni ko. Una amre ko. Bili ako ng isda. Kasi nakabili na ako ng pangsahog sa pansit. Bangus. Oh, das na lang yata. Si Maria og ay kanang man si Maria og kanang kwento. Ay uli na, uli na. Imuha na to. Oh, sa kilo. Isa rin kaya? Isa na ginuan. Ikisod lagi nang gaga sa silupin. Wala mo na dayon na. Ano daan na? Kauban karne. Buang at na. Asa ba ni butang? Butang. Kumakan. 300 sa ako mama. Kauban mo ba? Kauban kaya na naman. 1 kilo ba de? Bagay na kwarta ni. 1 kilo. Wala maamo. 1 kilo ra ma'am kana man. Huwag kagamay. Salamat man. Ang punya lang hindi ako dako ma'am. Dagang pag na. Dalawa siling. Di mo kauban? Dili siya dai. Ya mo katindira di ay. May dagdagan yan. Wala ako pagkulay. Nakadagdagan. 160 lang na sir. Asa may si ate mo ka. Gusto mo man. Ha? 4.1, 180, 378, 438, ano man. Pwede? Ha? 438? Mura man kay Ilyas oy. 438? Oh, 538. 533 na lang, 530. 535 lang man. Ha? 535 gamay lagi din taon din sa ano. 500 man. 465. Saya dari magbe. One, two, three, four, five, six. Salamat naman. Usara balik ke sudadan. Kadang ibadat kadang karon na ba ni. Ala kato ding kato na ito ano kato ding kabalik gapon kita ni tata di ay. Pila to sila dai.
Kali eh. Kapag ma'am. Ay, bangon ko mo. Dili ka gano'n. Nahay tabang ko. Marong ko daw. Siya ka marong. Kamarong. Hapit na uli na kami sa Capitol Valley. Uli namin. Nahuman nagsimba. Wala pang dinilihoy. Human na. Dinilihoy. Ha? Dinibili. Human na kami simba. Uli namin sa aming dalay. Ba,